Kamulingan. Kung ano, dito na makita ko yun. Ang galing naman pala magmotor sa rough road. Labak ko sa isang gole. Sama ka nga daw eh. Saan punta, boy? Sa bahay ng ano ko. Oo, anak ka. Taga saan ba gayaan? Ari-ari ay? Ari na kami. Ay, tutoy, saan kayo pumunta? Ari abay ay. Ay, abaan, nining. Ay, wari ko man din ay. Salita ay baby sa ano? Marunong siya magsalita niyan. Siyempre, taga rito din yan kasi magsalita ka. Ay, nining, sino tatay mo nga ni? Ay, taga saan wari iring na ito. Ang gaganda naman. Ang anak yan. Kaninong anak ere? Para wari Guys, nandito kami sa Marinduque ngayon. So, pumotor kami kasi pinuntahan kami na ano. Anong pinuntahan natin? Ay, pumunta man din kami din sa may school nung ano ay, Puting Buhangin. Tapos pumunta kami ng Katmon. Ay, ang ganda ng ano, walang beauty na mo. Wala ka na-play. Naka-play yan! Ulit. Ayoko na pala ako. Marunong ka man din pala magmotor. Ay, ining. Motor kit ko ining kay ano gid ba? Bisaya. Ya. Ay, sabihin ni tita, nasa na yung tatlo at yung gasolina ko ay inubos na. Pumunta kami ng bayan, tita. Oh, this is the rough road, guys. Habal gid ari ining kay para makakwarta gid ba ining? Habal ta ining. Ganto kasarap ang hangin sa probinsya. Nang probinsya. Marinduque. Hi, Chef Jeffrey! Welcome to my vlog. This vlog is for the children video. Kumita muna tayo. Sir Jeff! Aray ko! Oh, vlog ko to. Say hi to my vlog for today's video. Hello guys! Kindly do subscribe! Hindi, sa kanya yan. Cut the cameras.